What's up mga kapamilya, mga Megs? Welcome back sa ating YouTube channel, and it's Saturday. Kahapon lang napanood natin yung Gemini Man na pelikula ni Will Smith. Idol ko si Will Smith, and malalaman nyo kung ano yung rating ko sa movie na ito. Yes, we've heard and we've seen sa trailer na ito ay isang assassin, espionage thing, at feeling ko alam nyo na rin na dalawang Will Smith ang makikita natin dito. It's either anak niya to or someone else, or a product of science or something, no? So alam na natin yan, and hindi na nakakapagtataka kasi pag nanonood ka na ng movie, you will expect that. Pero kung hindi ka nakapanood ng trailer, posibleng hindi mo alam yan. So spoiler alert talaga. Sorry, but alam mo na ngayon. Pero dalawa lang, it's either anak niya yan or DNA niya yan. Okay? So, ang tanong, maganda ba itong movie na to? Kumusta naman yung CG niya? Yung computer generated na mga images? Maganda ba? For me, it is parang nahahalata na parang computer generated siya. Lalo na yung kakambal ni Will Smith. Hindi pa masyadong pulido na, kasi yung CG natin ngayon, the technology right now, hindi mamimimik ng computer ang eyes, ang truthfulness ng eyes ng isang totoong tao. Okay? Siguro siguro I'm much more amazed nung sa Alita. Mas na-amaze ako doon. Tapos si Ang Lee pa naman ito nag-direct. I'm kinda disappointed sa CG niya. At nahahalata din in terms of sa mga action scenes niya, nahahalata na medyo computer generated. Ilang beses, mga 10 beses ko parang nadismaya sa computer graphics ng movie. And then the plot, speaking of plot, the story, it's kinda predictable. And siguro parang the normal na isang action, tapos may paroroonan na in the end may revenge na magaganap, tapos binigyan lang nila ng mga, kasi nauubos yung time, yung panonood mo sa pakikinig sa kanilang mga conversation. Pwede namang skip, no? Kung pwede lang sana skip ko na. Kasi may mga conversation doon na hindi tugma, or parang not necessary na, no? Parang hindi na necessary na dapat ginawa nila nun. Dapat fast pace, hindi tulad ng mga Born Identity, hindi tulad ng mga Jack Reacher, mga Matrix na ang daming nangyayari, tapos ang narrative nalalaman mo kaagad, 'di ba? Ito medyo pumupunta sa ibang daan, tapos pumupunta sa ibang subject, tapos bumabalik, parang hindi mo magets minsan. That is why my rating is 7 lang. Kudos sa pagiging first time na na-clone si Will Smith. Kudos sa attempt na this is the first time siguro na nakita ko na dalawang Will Smith sa isang pelikula. But parang sinasabi nga ng iba, parang it's a waste of Will Smith's talent kasi medyo hindi napalo. And feeling ko,
Feeling ko kasi dahil 7 ang rating ko, feeling ko wala ng part 2 nito. Walang sequel. Sayang. But still, if wala ka nang napapanood na iba, mas maganda to kaysa sa kung hindi ka pa nakapanood ng Rambo. Panoorin nyo yung review ko ng Rambo before ka manonood. Tapos, manood ka nito ng kuan. Tapos yung Joker, di ba? Yung Joker, 10 talaga yan. And then, until next time, to the next review ko ng movies na papanoorin ko. Each week, meron akong mapapanood na movie. Hopefully, pag may pera. Pero pag may sponsor, pwedeng everyday. Yun lang muna. Please, subscribe kung hindi ka pa nakapag-subscribe. Master Popi YouTube channel, Master Popi on FB, and at Master Popi on Instagram. Shout out ako sa mga gustong manood ng sine dyan, no? I-comment nyo dito kung ano ang gusto nyong mapanood na sine na kasama ako. Baka ikaw na ang maswerte na bibigyan ko ng giveaway na pasine. Ano ba? Pa 4,000 subscribers na tayo. Maraming salamat, daghang salamat sa mga Bisaya dyan at sa mga Tagalog na mga bagong subscribers ko. At panoorin nyo yung iba kong mga videos, okay? Bye-bye!